Good morning! Kararating lang namin galing Sapa. After ng sleeper bus, ito naman yung shuttle bus. Ihahatid kami sa hotel namin. Dito kami naka-check-in. Lumabas kami muna ng hotel kasi hindi pa oras ng check-in. Mamaya pa ang check-in ng 2 p.m. Kaya yan, maglalakad-lakad kami, maghahanap kami kung saan kami pwede mag-breakfast. Kaya antok pa kami lahat. Kasi galing pa kami ng Sapa. Ito ngayon ang lugar na nakuhanan ng hotel namin. Hindi na kami doon sa dati. Una ako di kita kato nag-agi. Nagsasarabin mga aking hi. Bako ni. Ayo bako. Parang iyan na oh. Tapos natin mag-breakfast. Ayan pala ang St. Joseph Church. Malapit kami sa St. Joseph Church. Ang laki. Magkakape daw kami. Kayo itong puto steam, garo rice puto, yung steam na puto na dito talaga sanay silang kakain sa mga kalsada.
Doon tayo nag-try. Ang kapanda kaliwa sa mga bata. Ayan, nagbibilangan na ng mga milyones nila. Mawithdraw uli. Nakabalik na kami dito sa hotel from Incense Village. Ngayon, may nakita kami sa TikTok na bilihan daw ng souvenirs dito sa Ate Ha Souvenir Shop. Hanapin namin, nagna-navigate si Ruth. Yan, si Ruth siya ang nagna-navigate. Andito kami dito sa lugar na to. Ang dami kasing pila, kaya nakipila kami. Parang masarap ata dyan. Mag-iano na ang bibis ko. Oo. Garong nagka-release. Ay, may ano na siya. Pila gana na yung card. Mag-iano na ang bibis ko. May bathroom pati, oh. Eh, pero may masahay pa sunda sa likod. Ano? Iyo. Pinuhod ba kasi likod ko sa bago? Ay, maray pa yan. Sabi ko, this one, no? Sabi ni Kuya, mas magkailan mo yun.